It's me, Michelle V, and Herklish willkommen sa ating YouTube channel. Hello, hello, hello! How are you guys? Anyway, is tanghali na. Charot. Tanghali na, kanina pa ako nagkikinalaw-galaw dito sa bahay namin. Wait, guys, makulimlim ngayon. Anyway, so, yes. Welcome to our Vlogmas! Day 7! O, kalayan nyo yun? Naka-7 tayo. Charot. And hoping na matapos natin hanggang sa guys. Parang it varies to the lighting. Ewan ko. So, yun. Anyway, nilabas ko na pala yan. Tapos sabi ko nga pala, wait lang. So, lagyan natin ng cheese. I have cheese here. Diba? O, gamit na gamit yung aking, nabudol. Kay Livian. Hello, sis. Ayan. Tapos, lagyan natin guys ng keso. Meron kaming keso dito. Ang puso ko'y nagdurugo. Ayan. Gusto ko nga maraming cheese eh. Wait lang. Lagyan na natin itong isa pa. Yarn. Diba? So, this is how I reheat my carbonara. Guys, ayan na. Tapos, ilagyan dito. Pameltin natin siya. 2 minutes. Oops. Ayan. Tapos tingnan niyo mamaya. Ang cute niya. Ang cute. Ang ganda niya kasi ginawa ko siya kagabi. Kasi alam niyo ba guys, hindi ko yung tinatantanan hanggat hindi ko mauubos yung mga niluluto ko. Na, kahit gusto ko na sa sunod na araw naman, or sa next naman. Pero hindi ko siya nagagawa kasi hanggat nakikita ko at andyan siya. Kakain ko yun siya. Hanggang maubos siya. Hindi ako magluluto ng kahit ano. Natin siya. Tapos, gusto ko sana mag-itlog eh. Pero, hindi na yun. May cheese na yun siya. At, nilabas ko rin pala guys yung aking papaya. So, let's try this papaya guys. Aking i-open. Kain tayo ng papaya. As in, very long time ago na akong hindi nakakain ng papaya. So, wait. Lagay ko kayo dyan. Para makita ninyo yung ating pag-ano. Pati yung pag-ano papaya. Ipapakita. Anyways, ganun talaga, diba? Kasama yan sa live. Wait, ayusin ko kayo, guys. Anyway, ginamit ko na ulit ngayon yung aking, where is my, anyway, manimis na ito, aking kutsilyo dito. Matitikman natin ngayon, guys, kung ito bang, aking papaya. Uy guys, ang ganda niya in fairness. Kita niyo ba yan? Oh. Di ba ganito yan? Tapos para matanggal daw yung yung tagta. Ganyan. Tama ba? Ginagawa ko mga mare. Charot. Ayan. So maraming salamat guys sa panonood ng aking vlog. Sa ating vlogmas. Thank you so much guys. Ayan. So, I wish the other side also. Oh! Natapos na guys yung ating Wait, pakita ko sa inyo yung itsura ng ating carbonara. Wait a minute. Oh! It's melting and it's good. Look at that! Charan! Oh. Diba? Kasi nga mainit. Parang timang naman to si Michelle. Aray ko. Ayun oh. Ayan. So, wala akong ibang, tawag dito. Wala akong ibang, guys, tawag dito, cheese. Ito lang yung cheese na meron ako sa bahay. Ayan, meron kami. Ayan. Kasi nga nilalagay sa Oh. Kita nyo yan? Pero gusto ko pang ipamelt. Wait a minute. Anuhin pa natin, guys. Putas-putasan natin. Tapos, para ma-melt palalo. Diba? Oh, look at that. Diyan na muna yan. Kasi nga magbabalat muna tayo ng patatas. Ano ba yun siya? Patatas? Ano ba yan?
Wala, ayan, ganyan na lang. Ayan. Nakikita niyo ba ako? Ayan. Gusto magpakita eh. Wait lang. Ito na. Open natin, guys. Ang papaya. Oh, sa Aldi ko ito nabili. Ano to guys? Ursprunglish ng ng Spanian. Spain. May liso ba ito? Oh, may liso. Kung may lang ako, may taniman ako, magtatanim talaga ako ng Dito ko ilalagay sa pinagkuhan ko ng guys. Wait. Dito natin ilagay yung mga yan. Ayan o. I got a good papaya. Charot, pang thumbnail. Ooh. Medyo, kailan ko ba ito nabili guys? 1 week na ba ito sa rep namin? Ayan. Hello guys. Ano ba yun? Saan ako nakatingin? Dito ba? Dito ba? Dito ba ang sulok mong tagda? Guys, nandito na ang ating papaya. Wait lang yung ating TV. Ayan. So, hi guys. Ito na yung ating papaya. Oh, di ba nilagay ko dito? Ayan. Tapos ito rin. Yung aking ininit kanina. So, kain tayo guys. Alaka, hindi na siya mainit tuloy. Ang dami-dami kong cheese na nilagay, di ba? Dalawa. Kain tayo guys. Brunch. Yung asawa ko, sabi niya, meron daw siyang kaunting time. Uwi daw siya. So, naghintay-hintay ako. Tapos sabi ko, nasaan ka na? Akala ko ba uuwi ka? Tapos, nakasalubong ang kaibigan. Nakapagtsikahan na lang siya daw. So, mamaya, susunduin namin ang aming baby boy. Dahil Friday ngayon. So, yeah. Kain tayo. Ang sarap talaga guys na may cheese. Parang tuloy yung cheese ko. Tumigas, oh. Nagsuot ito sa amin guys, pero nalulusaw din siya. Yung hindi siya nagtatagal. Pero sa ibang party is as in, no? Yung mga, sila, yung mga yellow na sila. Tikman natin guys yung papaya. Ako lang naman ang kakain ito. Hindi ko makain ito. Hindi ko makain ang asawa ko. Kasi guys, hindi siya yung tipong hinog na hinog ha. Ano siya? Hindi siya ganun kahinog. So, tikman natin kung masarap ba o matamis ba ang papaya na galing sa Espanya. Very good guys. Tamis. Tapos mura lang din siya. Kasi doon sa nabili ko sa Turkish store ang mahal. Ito mura lang to. Kaso wala na ulit sa Aldi. Pag may nakita ulit ako sa Aldi, bibili ito ako isa. Ilalagay ko sa aking prutasan. Sarap. Hindi ko nalagyan ng asin. Oops. Sarap guys. Kasi sabi ko sa asawa ko kumain siya. Ayan niya. Pero nung guys, yung nakaraan, diba, na nag-vlog din ako noon na pinakain ko siya ng papaya. Ang gustuhan niya. Yun ay talagang hinog na hinog. Ito ano to. Hindi gaanong hinog. Kasi yung nung bubuksan ko sana ito, tinanong ko siya, sabi ko sa kanya, gusto mo bang kumain ng gusto mo ba ng papaya? Sabi ayaw daw niya. Pero try ko pa rin, alukin siya nito. Ang sarap. Mas masarap pag sa sausawan. Asin, suka, na maanghang. Kalang, meron ako dyan namaya. Guys, welcome back! Charot, nakayos na ako guys. Anyway, ganito lang. Simplihan lang natin. Tapos, kasi nga, waiting ako sa aking asawa dahil
pagdating niya is, drive na kami kaagad para sunduin namin ang aming baby boy. But, parang gusto kong dumaan muna pumunta muna ng Aldi. Tignan yung aking salamin nag-ano. Di ba? Pinatong ko kasi kayo sa may tisyuhan eh. Sa may tisyuhan, tignan nyo, di ba? Ang ano niya, ang labo niya. Ang labo, mas malabo po sa ano. Nasanay na kasi akong may salamin, guys. Alam niyo yon? Hindi naman malabo ang mata ko. Ano to, guys? Tetano. Anti-radiation, sunscreen. Sunscreen? Ang tawag dito, yung pagkaano sa araw, ganyan. Alam mo yon? Ano to? Protection. This is only for protection. But my eyes is still good. It's still 2020. Thank you, Lord. Alam mo yung ganon. Kaso, dahil nga lagi ako nagsusuot nito, nasanay na yung ano ko, tapos parang naninibago na ako pag wala akong ano. But yeah, anyways, guys, is the story. Kasi nga, dati, kumbaga, nagtatrabaho kasi ako na as in whole day din akong, most of the time, whole day akong nasa harap ng computer. So, I have to protect my eyes. At nung nagpa-check ako ng mata ko din, nung binilhan ako ng asawa ko ng ganito, dahil iba yung mga ginagamit ko noon. At thank you naman talaga kasi nga 2020 pa rin yung vision natin. Kahit ganon. Kasi nga, syempre, pagka protektahan mo yung mata mo is talagang hindi naman masisira yan. Ayan, so, kaya ayan siya. Ang ganda ng yellow, no? Ng parang yellow-orange. Anyway, ang ano guys sa labas ngayon. Parang gusto ko pumunta muna ng Aldi. Anyway, wait nga. Gusto ko talaga. Kuhanin ko lang yung jacket ko. Hi guys, update. Nandito pa rin ako sa bahay. I'm thinking na lang guys na mamaya na lang pagdating ng asawa ko, dumaan na lang kami ng Aldi. Tamad-tamad akong lumabas as in. Lamig kasi. Hi guys! Ayan. So, tumawag na yung aking asawa at sabi niya ay 5 minutes daw. Ay, nandito na siya. So, bababa na ako kasi hindi na siya papasok dahil diretso na kami ng drive. Ayan. So, yes. Let's go. Hi! Sa labas na po kami tirot. Nagpaano lang ang asawa ko. Nagpagas. Kasi wala nang gas ang aming sa baby. Ayan na siya. Hello. Michelle hat een Groesebär. Michelle hat een Groesebär. Oh, wat? Wo ist der Hund? Alle in die Tasche rein. Hi, welcome sa Aldi. First thing. Then, oh my god. Then, I buy tofu. It's kalt. What's it kalt in there? It's open. The door is open. Oh, cool. Yeah, because I need to open because I don't like it to, That's all. Oh, he's so handsome. Okay. Ay, nako, Rafael boy. Lagay ko ito dito. Rinen, verboten. Und Augenblicksen. Twinkle, twinkle, little star. Not the twinkle, yeah? Twinkle, twinkle. Rafael, twinkle, twinkle. Not twinkle, twinkle. Twinkle, twinkle. And pommes, yeah, Rafael, pommes. See? It exists in there.
tayo guys ng ng tawag dito. Schnitzel. Schnitzel. I like this. Yung buo na. Yung ano, buto na. Yung buo na. Yung luto na ba? Kasi, hindi mo na kailangan ganun-ganun. Oh! Ang pogi ng bata namin. It's perfect, yeah? And then I will cook rice. Ay! I forgot to buy rice! No rice, Rafael. We have pomos also. What's that? Are you, look, oh, maybe I'm pregnant. Oh my God, it's big. Wow. Hi guys, update. So anyway, nag-ano na yung buhok ko guys kasi nga nagpatulog ako ng aming bata. Ayan. So kasi nga maaga kaming nag-dinner kasi ang pagsundo namin kanina sa kanya is tawag dito, yung sasakyan siya, hikap siya ng hikap, para siyang, siguro napagod sa school or something like that. Ganyan. So, ayun. Tapos, kaya pagdating namin dito kanina, ayun nga yung, madali na ako magluto. Ayun. Tapos, para makakain, at least magkaroon syempre ng pahinga bago matulog, diba? Ganyan. Tapos, ayun nga, nagyaya na siyang matulog. Ano pa lang yun? Mag-alas 8 pa lang. Nagyaya na siya matulog na daw. So, alas 9 na guys, nakatulog na siya. So, ngayon, gagawin na natin yung aking ginagawa pagkagabi. Bago matulog. Ayan, ko nga itong buhok ko guys. Kalapit. Para hindi siya mapasa. Matulog na siya. Madami pang mga pinagdadaanan bago magtulog yun guys. Ay, may kwentuhan pa kami. Ganyan. Siyempre bata, diba? Kwentuhan. Tapos, alam mo yun, may pagtusok-tusok muna ng mga mata. Ano na yun guys, yung gano'n, yung tutusok-tusok yung mata mo, yung tenga mo, yung ilong mo, ganyan. Napaka-anong bata eh. So, yun. Ay, nakatulog na siya. So guys, ang ginagawa ko is ganito. Ito pa. Ito kung ko guys, ito. Panghilamos ko siya. Which is ito yung Nivea na Clarent. Ayan, parang may mga beads. Sa akin yun? Effective sa akin yung may mga beads. Hindi ko alam bakit. Hindi ko short sa iba. Huwag natin dito. Ayan, paano guminawa ang buhay. Kanina kasi habang naghintay ako sa asawa ko, naglagay lang ako guys itong aking tawag ito, parang pang everyday use ko na cream, ganyan. So, hindi ko pinapatagal sa mukha ko yun. Yun lang naman yung cream ko, tapos, Tsaka, para sa akin, effective siya kasi hindi na ako nagkaka-pimples. Anyway, meron din ako dyang guys, ito rin, Celetec. Ayan, yung Gentle Exfoliating Facial Wash. Basta may beads din yan, guys. Ayan, effective din yan sa akin, guys. Simula nang ginamit ko yan is, hindi din ako nagkaka-pimples. So, yan. Siyempre, after natin maghilamos, ako mag-toothbrush. Ayan. And then, hindi ako nagpupunas ng ganito sa mukha ng mga tawag-tawag. Paka-arte, no? Wipes, o di kaya,
Kung may ano ako, kung may tawag ito, parang tissue. Para ito guys, yung ginagamit ko. Ito pa rin yung suot ko. Pero iaanahin ko ng isa, palitan ko yung sa akin. I feel like my face now is clean. And then, ang nilalagay ko guys is maglalagay na tayo nitong ano ko. Tawag ito? Snail White Double Boosting Serum. Ganyan. Anyway, paubos na nga ito eh. Ang gagawin ko, bibili naman ako ng serum. Ito kasi yung ano ko guys, sa Pilipinas. Daradala ko ngayon. Nilagay ko dito. Nandito na siya sa kamay ko. Kita niyo ba? Talagang sisimutin natin. Ang mahal din kasi Pilipinas, 129 yun. Yun na siya. So, ubusin ko lang to guys. Kasi nga, bago ako bumili ng something new. Lalo na ngayon guys na ano, na tawag ito, na winter. Malamig yung panahon, mas nakaka-dry ng skin yun siya. So, kailangan na ano ng mga, alam mo yun, pang-moisture na mukha. Ganyan. And then, ito guys, yung ginagamit ko na lip oil. Nag-lip oil ako sa gabi. Or dapat bibili ako ng ano na petroleum jelly. Kasi hindi ko talaga gusto yun. Hindi ko alam bakit. Wala, hindi ko pa mabuksan. Anyway, ito yung binili sa akin ng asawa ko guys. Asawa ko nag-aral ito sa akin. Tapos alam niyo ba, ang dami akong pag naglalakad ako, or naglakad ako sa bayan, something like that. Madami akong nakakasalubong ng mga babae na, lalo na ngayon kasi sa taglamig, panay sila lagay ng lip gloss sa bibig kasi nga nakaka-dry talaga. Yan. Tsaka ito rin nilalagay ko guys bago ako mag-lipstick. Nilalagay muna ako nito bago mag-lipstick para hindi ma-dry yung ano. Kasi pagka lipstick lang, nagda-dry yung ano ko. Nagda-dry yung lips ko. Sa lamig din kasi talaga. So, ayan lang guys. Ayun lang, ganyan kasimple yung tawag ito, ang aking skincare routine. Sa gabi, ganun lang siya. At mag-ano lang ako guys, magkapalit lang ako ng damit. Which is kung ano yung sinuot ko kagabi. Kasi kagabi ko lang siya sinuot eh. So, ganun ako guys. Hindi ko agad siya pinapalitan. 2 beses ko siyang susuotin. Tapos, tsaka na siya lalabhan. Ganun ako. Kayo ba lagi kayo nagpapalit, ganyan? Ako hindi. Kasi nga, pagka umaga, pagkagising ko, ganyan. Tapos lalabas ako ganyan. Lalo na sinuot ko lang siya ng gabi. Tapos kinabukasan hubarin kasi nga, magpapalit ka ng damit, ganyan. So, try. Nagsara yung pinto. Ganun. Kaya dalawang suot ko siya. So, yun. Tapos, ayun na. Guys, ang ganda ng ilaw namin dito. Nakabukas. Oh. Ang ganda ng dito, guys. So, ayan, guys. Nakapagpalit na ako. Tapos, ko lang tubo ko. Natanggal yung pagkakaano. So, ayun. Wala naman akong ibang gagawin na ngayon, guys. Ayun lang yung ko ngayon sa gabi. Ayan. So, yes. Ito yung aking bear, oh. Tabi, ginawa to kanina, higaan ng aking baby boy. Ayan, so yung baby boy ko is tulog na. At yes, ako rin ay matutulog na din. Ganyan. So yes. Ayun yung vlog natin guys for today. So nag-enjoy kayo. It's a very simple vlog lang talaga. Ganyan. So yun. So thank you so much guys for watching. And I hope you like this video. Please subscribe if you haven't yet, and I will see you guys in our next one. Always smile. God bless us all.